ituturo po natin. Actually, may video na po ako nito ng nakaraan. Mag-video lang po uli. So, sa ating gagawin today. At, yan. Since marami po akong cuttings ngayon ng bougainvillea. Kasi, naputol yung yan. Naputol sa hangin. Yung bougainvillea. Yan. Sayang naman, mapakinabangan natin at marami itong mabubuhay. Kaya yan. So, ito yung materials natin. Maganda sa pagtanim ng bougainvillea ay dapat ay yung stem natin ay yung hindi yung bata. So, ganyan po mga kapatid. Na mga vloggers at sa mga viewers natin na nag-follow nito, alam ko na pumunta kayo dito para matuto din regarding sa pagtatanim ng bougainvillea. Nagtanim ako ng bougainvillea since 2017. Start ako na nagtanim. 16 to 17 ganyan. Nag-collect na ako ng bougainvillea. So, start po tayo. Meron tayong mga materials dito na gagamitin. Plastic cups. Ito yung plastic cups na gagamitin natin. Yung pang, cut. Meron tayong rubber band. Nabuhos. Okay. Nabuhos talaga siya. Ay. Naka. Nabuhos yung rubber band. Plastic. Para sa ICU. So, ICU po ang atin pong ginagamit. Ginagamit. Yung, kasi, mas prepared ko na ICU kasi mahirap po magtanim pagka nasasagi. So, sa ICU naman, ituturo ko na lang later sa inyo kung paano po yun. Okay. So, dyan lang kayo. Huwag kayong mag-alala kasi paulit-ulit. So, ito. So, meron akong aloe vera. So, yan po yung pang-ano po natin. Para sa rooting. Wala naman tayong rooting hormone. So, aloe vera na lang po yung alternative natin. So, syempre, meron tayong soil. So, yung soil ko is mataba. So, ganyan. So, pwede din po yung nakaraan na tinuro ko sa inyo. So, ano lang, IPA, carbonized, at saka yung coco-peat. Kaso wala akong ngayon. Ating pagtatanim ko ng bougainvillea, at least i-share ko rin din sa inyo. Paano yun? Sunog na po na yung dahon nila. Ano man, itong mga bulak na ano ba to? Ano
Pag-loading. Dako ko ay gamag. Kalibutan. Okay. Ano ba yan? May bubbles, bubbles. So, dyan tayo sa normal.